Good day mga kasaksid! Welcome back sa JMJ Agri TV kung saan agriculture at new technology sa pagsasaka ang bida mga saksid. For today's video ay naandito tayo mga saksid sa AJ Farm Tech, no? At ibablog natin kung ano nga ba yung mga available na products sa kanila ngayon mga saksid. At yan, makikita natin dyan mamaya. At syempre bago natin simulan ng video at ano nga bang mga promo, pero bago po natin simulan ang video, please like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell para lagi po kayong updated sa lahat ng videos po natin mga saksid. So yun, at mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga available na products dito mamaya. Diyan yan, marami yan mga saksid. Tapos may mga nakapatong pa ng mga grass cutter, no? Yan, sa mga naghahanap ng grass cutter, meron yan. Yan, ito, grass cutter din. Yan, and then, syempre, ano rin sila sa home credit. So, i-accept sila ng home credit. Yan. Makikita natin yan. So, dito yan sa may tapat makasaksid ng SM Rosales, no? Makikita ang AJ Farm Tech. Ayan yung mga papasadahan natin yan. So, dito yung mga ano nila, power tools. Tapos itong mga generator, yung mga power sprayer, ayan, pati pump, ayan. So, daan natin yung mamaya makasaksid. At tas ito yung pang ano, bomba. So, yun, let's go. So, yun mga kasaksid, at syempre, ipapaliwanag natin dito, no, kasama ulit natin si Sir, yung kasama natin dito sa AJ Farm Tech, no, at explain natin mga saksid ang paggamit naman nitong generator at kung ano yung specs nito, lalo na sa mga kasaksid natin na naghahanap ng ganitong generator. Sige sir, paano nga pa pala itong generator natin sir? Anong specs po nitong ano natin? Bali, ito po ang ating generator, sir. Kiasa 2,200 kg. 2,200. KGG 2,200, sir. Okay. Bali, ang rated voltage po niya 220 volts. 220 volts. Opo. Frequency 60 Hz. Ang engine power po niya 7.5 horsepower. 7.5 Opo, sir. horsepower. Rated power 1.8 kilowatts. 1.8 Opo. kilowatts. Maximum power 2.0 kilowatts. Bali, ano na po ito, sir? Yung mga kaya niyang isaksak po dito Mga kaya saksa. na yung ano po, sir, yung aircon na 0.5. Ay 0.5 horsepower, 0.5 horsepower na aircon. Pwedeng, kayang-kaya niya na. Kaya po niya, o kahit po yung 0.75. 0.75. Okay. Tapos ano pa sir yung mga pwede pang ano dito? The rest, ano na po, yung electric fan, Electric fan, ilaw, ganun. tapos TV. TV. Yung mga ano sir, may mga Jetmatic, mga ganun, kaya niya kaya sir? Ay, 1 horsepower pala yun. 1 horsepower, sir. Hanggang 0.5. Hanggang 0.5 kaya po niya. 0.5 kaya niya. Opo, Ayun, sir. mga saksi do. Lalo na sa mga nasa bundok sir, no? At Opo. laging, ano, konting kulog lang, namamatay na agad yung ilaw nila. Kuryente, Nawalang kuryente. nawalan ng kuryente. Pwede ito Opo. mga saksi. Bali, meron na rin po siyang ano, sir. Meron din po siyang sensor Okay. para ang features po nito, kapag kulang ang langis, mamamatay po si engine. Ano po sa... Hindi po basta-basta ah, masisira yung Masisira. makina kasi masisensor na yun na kulang. Hindi siya aandar. Okay. Tapos Ilan ba yung nilalagay ditong langis, sir? Ilang... Bali, kuwan yan, sir, mga 600 ml. 600 din. Mga ganun po, sir. Okay. Tapos ito, sir, mga ilang oras kayo sa 0.5, mga ilang oras siya magamit? O ilang litro? Ang diesel ba to sir? No? Diesel? Gasolina, sir. Gasoline. Opo. O ilang gasoline, sir? Kaya, Bali, ang konsumo sa gasolina, sir, depende po kasi sa load yun. Yung ginagamit natin. kung mga basic lang, electric appliances. fan, appliances lang. More or less, baka wala naman sigurong half liters 1 hour. Oh, matagal. Matipid po siya. Matipid. Wala siya, namang mga kalating saksi, litro sa isang oras. Okay, ganun palang kiyasa. Opo. Meron na rin po siyang gulong, sir. Tsaka handle. Handle. Mas handy po siya na ituto. Kung mas saan po na madaling, siya, saan po siya natin pwedeng ilagay, Mas madali. mas madali po. Di na natin po bubuhatin. Tutulak na lang po natin. Tulak na lang siya. Ayun sir, sa ano naman yung pwede nilang makuha pag bumili naman nito sir?
Bali- sa warranty or anong pwede na nang sir? Sa service po natin, Service, sir, lifetime service. lifetime service, mga saksid free Dalhin po. nyo lang dito, no? Dalhin Wala nyo po lang. silang babayaran na libre po. Mga saksid, libre. At yun, lifetime yun, mga saksid. And then sa ano, sir, syempre walang kakayahan na mag-cash. Paano ba yung, ano natin, sir? Sa installment. Bali, meron po tayo installment na home credit, Home credit. credit card, Credit card, yun, pwede rin mga saksid. meron pong GCash, saka okay. bank transfer. Ay, ayan, Meron pwede, po yung pwede, bank mga transfer. saksid. Kaya, ayan, ito yung KGG 2200, 2,200. Kia sa generator gasoline. Yan, kaya sa generator gasoline, mga Opo. saksid. Ito, sir, yung ano, no? Ito po, dihila lang po siya. Dihila siya, mga saksid. Okay. So, yan siya. Yan po. Kasama na rin po yung mga plug po nila, dalawa. May dalawang plug po na kasama. Okay. Tapos, yan po, yung mga picture. Ito yung voltage meter, yung circuit breaker. Kapag nag-overload, kusa po siyang bababa. Ay, bababa. Pag Pag nag-overload. overload, pag sobra po yung ating Nakasaksak. nakasaksak. Okay. Kaya hindi naman po siya basta-basta sa generator, hindi naman ganun na basta-basta nasisira. Alaga lang po sa langis. Every week, warm up lang ng 10 minutes, paanda rin, para alam natin kapag brown out, alam natin na kondisyon. Ganon din naman po Every sa ano mga, yun, every week. every Kahit week? 10 minutes lang napapanda rin, sir. Para yung langis. Para yung langis, yung makina, yung carburetor, yung spark plug, alam natin na kondisyon para in case na mag-brown out, alam Meron natin siya, na aandar siya. Okay. Ito, sarili yung capacity ng ano niya. Liters ng Sa gasoline. gasoline po, mga 15 liters ito, sir, ang kaya niya. 15 liters. So, sa kalahating litro na ano niya, matagal na. Medyo no? Matagal na. ano na yun, sir, yung depende po kasi sa load ng kakarga natin. Automatic po siya kasi yung pinaka-accelerator niya tataas po. Ayo, Yung tsaka andar. nakikita naman natin dito yung gauge niya, no, kung paubos na. Meron po dito, sir. Yun yung Yung gauge niya, mga saksid. So, yun, mga May gauge saksid. po siya Sa sa mga gasoline. naghahanap nito, check out nyo na yan, mga saksid. At bumisita na kayo dito sa AJ Factory. So yun, mga saksid, ang next naman natin, itong Kia sa KGG 3800, mga saksid. At tingnan natin kung ano naman yung kaibahan niya sa nauna, mga saksid. Sige, sir, ano bang itong KGG 3800 natin? Ang pagkakaiba po nung 38 KGG 3800 na Kia sa gasoline generator po, sir. Ito, sir, yung sa 1 horsepower na tinatanong nyo kanina, na jet pump para sa bahay, kaya niya po ito. Kung sa aircon, 1 horsepower, kaya niya rin po, Kaya sir. niya rin. Opo. Yun, dun na siya kasi mas mataas naman na yung Mas mataas yung ano niya. ano niya. Kasi nasa ano na po siya, sir, 2.8 kilowatts na. Okay. Kasi Ayun yung kaya na pala. kaya na po niya, sir. Tapos, ilaw, electric fan, Ah. TV, wifi, kaya na po niya. Basta ang uunahin po natin, palagi kapag yung pag ginamit po natin siya, yung 1 horsepower, yun ang uunahin natin na papanda rin, yung mas mataas, Yung mas mataas. yung aircon, para makita natin Yung ano niya. ano ng andar po niya, Okay. para the rest yung mas maano na. Ano yun, sir, nakikita rin dito yung kung ilan na lang ang kailangan niyang kilowatts. Kunyari, nasaksak mo na yung aircon. Opo. Malalaman mo dito kung kung pwede pa ba magsaksak ng electric fan o ilaw, gano'n. Sa ano na yun, sir? Kapag sa aircon, pag mga after ng 5 minutes, mag-i-stay din na po yung andar nun eh. Sa unang starting lang kasi niya, biglang tataas yung accelerator niya. Accelerator niya. Tapos, saksak mo na yung mga electric fan mo. Kahit saksakan mo na electric fan na 2, 3, kaya po niya ito. Paano sir kung malalaman na ano sila, sir? Kumbaga, hindi sila, kunyari, hindi na pwedeng salpakan kasi puno na. Paano malalaman nila yun? Malalaman po natin siya, mag-iiba po yung andar. Kapag sinaksakan mo pa ng mas mataas pa, hindi niya nakakayanin, sir. Ay, kusa nang mamamatay. Taas, baba yung andar po niya. Parang hindi normal yung andar, sir. Parang hindi siya stable. Ay, hindi na siya stable. Ibig sabihin, overload siya. Overload siya. Kailangan mo bawasan, sir. Doon natin nalalaman kung minsan, sinusubukan natin, kaya pa ba? Kung kaya pa ba. Pero doon natin makikita, ang andar niya hindi stable. Kaya pwede natin siyang hugutin yung appliances para yun lang talaga ang kaya niya. Ayun, mga saksid, alam nyo na kung paano malaman isasaksak tong no?
sasaksakan itong generator. So ito kayang-kaya niya na ang 1 HP. 1 HP. Masaksid. At syempre, lifetime Lifetime service. and pwede ang installment dahil may home credit at credit card. Pwede makasaksid. So yun, visit lang kayo dito sa AJ AJ Farmtech. Yan. So ito, available mga saksid. Check nyo na lang dyan sa comment kung paano ang paggamit nito o ano yung details nito kung paano sila makontak. Nandito rin. So mas mataas to sir ng ilan sa nauna sir? Bali sir, 2.8 kilowatts siya sir. 2.8. 2.8 kilowatts. Tapos yung kanina nasa... Yung kanina sir, nasa ano lang po yun eh. Ah, 1.8 sir. 1.8. Mataas siya ng Mas mataas siya. 1,000. Okay. Ano po niya? Kitang-kita. So yun mga saksid, at ito naman yung kanina na vlog natin, no? Ito yung KGG 388 at ito yung isa naman mga saksid kung ano yung pinagkaiba nilang dalawa. Syempre babagitin sa atin yan ni sir. So ito yung KGG 3800E naman mga saksid. So ano naman yung pinagkaiba nito sir dito sa na-vlog natin last time? Ang pinagkaiba niya sir, meron na po siyang starter. Yung sa engine po niya. Tapos Meron siyang kumbaga hindi na siya dihatak. May dihatak din po. May dihatak din. Tapos Okay. starter na po siya sir. Mm. May battery po. Ito yung battery natin. Ay, okay. Ito kasi wala. Ayan, may battery. Ganon din sir sa ang pinagkaiba lang po niya, disusi na po siya. Electric start. Electric Opo. starter po siya. Sa kilowatts niya, parehas lang din naman po eh. Sa engine, Sa engine, same. sa frequency, sa 60 Hz, yung ano niya, rated voltage, Ah, 220 volts. Tapos, gano'n din sir, may gulong din po siya. Meron din pong sensor sa langis. may sensor din. Apo, kulang, para mamamatay kapag kulang po yung kanyang langis po. Ito hindi na nilalagyan ng tuti, sir. No? Wala na yung tuti. Diba? Wala na po, 4 Wala stroke na. po yan 4 sir. stroke to, Opo, no? Ayun, 4 stroke po. Tapos ilan yung capacity, sir, ng ano niya? Ng tangke niya? Bali, nasa 15 liters din po yan sir. 15 liters Opo. din. Okay. Halos parehas lang po sila. Parehas lang sila. Opo, yung pagkakaiba lang po sa sa susi. electric start po. Electric start siya. Sa ingay naman, sir, same lang naman sila ng ano rin. Sa Mas medyo tahimik siya. Parehas lang po yun, Parehas sir. lang din. Parehas po Kasi sila same ng lang naman horsepower ang ng makina. Yun, Opo. mga succeed. So, yun yung pinagkaibahan nilang dalawa, no? Na ito, electric starter, ito naman yung dihila. So, meron din yung dihila, mga succeed. Meron din po ito. Tutulak na lang po natin. Ano naman yung size ng ano yun, sir? Battery na nilalagay naman sa kanya? Battery, sir? Parang same lang ata sa ano, no? Power sprayer o yung sprayer na? Yung sa, yung 2-in-1 na sprayer. Parehas lang po ito. Pares lang. Opo, sir. Ayan, mga succeed. 2-in-1 na Halos, sprayer. ano po? Same lang din sila ng battery. Same lang po ng battery. Ayan, nakikita niyo yan. Ayun, same lang din yung mga succeed. Installment, credit card, home credit, ayan, and then lifetime na Lifetime service po. service. Succeed. Lifetime service ulit rin yan mga succeed. Itong mga natin, generator. Mga succeed, at ito naman medyo malaki-laki na to mga succeed na generator. At babangitin ulit sa atin ni sir kung ano nga tong sir, pinagkaiba nila sa ibang naunang generator, sir. Ito, ano namang generator to, sir? Yan, sir. KGG 6800. Opo. Okay. Sige, sir. Malaki-laki na yan, sir. Oo. Kahit na po ito, 1.5 horsepower na aircon, kahit aircon. yung split type, isang rep, Okay. tapos kahit 20-30 na ilaw. Ay, ganun. Opo. Parang buong bahay na, sir. Opo, buong bahay na po siya. Kahit Jetmatic nila, sir. Jetmatic na 1.5, kaya pa rin po. Kayang-kaya niya Tapos, yung kanilang TV, Wi-Fi, electric fan, kahit Electric 5, fan. kaya po niya. Kahit 5. Opo. Ayun, mga succeed. Pero Ilang kilowatts na yun, sir, Mga ilang kilowatts siya, sir? kapag ganun na karami yung ating naisaksak, ganun din medyo din yung konsumo niya sa gasolina. Mas mataas din. Mga siya, sir? Mga ilang litro yung sir? Yung capacity nito naman. Yung sa gasolina po natin, dito sa tangke. Gasoline din to, no? Gasoline, okay. Ito, sir, mga na po ito. 25 liters. Ilan, sir? Mga 25 liters na yung nito, sir. Sa tangke niya. Okay. 25 liters na yun, sir. Okay. Tapos, ito, sir, is niya, parang
pag nakasaksak yung mga ganun, sir, mga ilang litro ang pwedeng Sa per hour po niya, sa konsumo. Oo. So, Mga half liters. half liters Per hour. Per hour pa rin. Opo, ganun lang po. Tapos yung ilan yung oil ng ano niya, sir? Kapag Yung sa ilalagay niya. oil po niya, sir, mga 1 liter na po ito. Ah, okay. 1 liter na. Sa engine po niya, sir. Parang yung motor na 1 ng liter mga na po, tricycle, no? 1 liter. Opo, sir. Ah, easy. Ayan, mga succeed. Parang yung makina niya dito is nasa 15 HP. Yung makina na to. 15 horsepower. Oo, 15 horsepower. Opo, 15 horsepower, sir. Malaki-laki na siya. Bali, ano lang po ito, sir, ha? Yung dihila lang po siya. Ay, oo, dihila lang siya. Apo. Same sila, sir. Ito, sir, itong KGG 68E. Ito po yung yun with pala. starter. Oh, yung starter Opo. na. May battery, may starter. So, parang ito, sir, yung walang starter, tas ito naman yung may starter. Ito po yung may starter, sir. Ayun, mga succeed, oh. Kahit yung mamimili ka sa mga, dalawa. ano po ito, sir, yung mga jackhammer natin, Mm, pang construction, Ah, okay. welding machine. Welding machine. Kayang-kaya niya po ito. Kaya niya. Welding machine ng mga inverter, 300 amperes. Mm. Jackhammer na 1,900 watts. Hmm. Rotary hammer, mga grinder, kaya na po niya. Kaya. Opo. Tahimik ba siya or ano? Mas maingay na po siya Mas doon maingay sa na siya. unang... Kasi mas maliit yung... Opo, mas maliit po yung makina. Kaya medyo mas maingay na po yung tunog niya. Mas maingay na Opo. siya. Ayun, mga saksi. Malaki na po yung horsepower kasi na makina natin. Malaki na rin 15 yung HP. makina. At syempre mga succeed, ano rin dito mga succeed, no? Kung gusto nyo installment, ayan, pwede to dahil may credit card at home credit. Ayan. And then, free service, lifetime na rin siya mga succeed. So, ito ang KGG 6,800. 6,800 mga succeed. So, pag may E, tandaan po natin mga succeed, pag may E, yun po yung may disusin, no? May starter. At pag walang E, yun po yung wala. Mga succeed, at ito naman ang KGG 7250E mga succeed. So, ito sir, ano naman to ang ano natin? Kia sa KGG 7250E. Ito po, yung kanyang rated power na po, ito is medyo mataas-taas na rin, sir. 5.5 kilowatts na po ito. 5.5. Ano naman yung kayang masalpak dito sir sa ano natin? Yung pwede po niyang isaksak po na ano, Mga isaksak. mga appliances o 2 horsepower na aircon, Okay. split type. Split type. Oh. Pag afternoon, pwede pang kargahan ng kahit 1 horsepower na window type. Basta pag sinaksak natin, sir, gaano pa rin tayo ng gap na 5 minutes bago natin Okay. saksakan ng isa pa. Ay, ganun. So, parang antayin natin na ano yung ano niya, makina niya. Opo, sir. Yung sa starting po niya kasi, sir, biglang tataas. Tapos, saka natin saksakan ulit after ng 5 minutes. After ng 5 minutes. Ng mas mataas pa, na mas mababa naman na aircon. Kahit 1 HP, kaya naman po niya, sir. Ganon din po doon sa ano, kaya din po niya ng mga welding machine, yung mga inverter na 300 amperes, Kaya. jackhammer. Ito, kayang-kaya niya buong bahay, sir. Hindi na, ano, sir, Kung ano. para buong bahay din, pero ang aircon niya, mga dalawa lang, mga ganon. Isang rep. Opo. Rep. Opo, sir. Ganyan. Kasi baka mamaya, sir, baka sabihin nila buong bahay, baka ang aircon naman niya, Dahil 5. pala. Dahil pala nakasalpak. Opo, Hindi yun pwede makasaksid, ha. Kailangan dapat ano lang. Kung dalawang aircon nila na puro 1 horsepower, Opo, okay Pwede. lang po. Dalawang 1 horsepower, tsaka yung rep, tapos ilaw, meron pang Jetmatic, Jetmatic, opo. meron pang ilaw, Tsaka na ilaw, kung ilan ilaw Rep. nila sa bahay nila, kaya-kaya na po. kaya niya na. Yun, mga saksi. Ganon din po. May starter din po sa electric start. So, Ito po. electric start na to kasi may Battery, may mga battery saksi. po eh. Mas malaki yung battery niya, sir, no? Opo, mas malaki na po siya. Iba na yung size ng battery niya, hindi na siya yung pang ano. Okay. Ito rin po yung circuit breaker niya. Yung breaker niya. Pag na-overload, automatic po, bababa. Bababa siya. Voltage meter. Dapat nasa ano po siya, 220 to 30. Dyan lang siya naglalaro, sir. Opo, kapag, ibig sabihin, kapag lumampas sa 300, nag-300 siya dito, ibig sabihin, may ano, hindi siya okay. Dapat, Ay, 230 lang. puno na yung ano niya pag gano'n. Hindi, sir. Ito kasi yung ano natin yung kuryente natin, 220 volts. Dapat na doon itong red na yan. Kapag siya umaandar. Hindi dito po talaga sa 230. Dapat nandito siya talaga. 220, ganyan. Okay. Naglalaro sa 220 to 30. Yung voltage meter niya.
Ah, Tapos ito rin po yung dalawang, ano, pwede natin gawa ng saksakan po na ano, kung tayo ba yung naka-double throw ah, sa bahay, ah, ito, kung extension lang, Ah. pwede po dalawa. pwede dalawa. Yun, mga saksi. Yan, ito, malaki-laki na to, mga saksi. 5.5 kilowatts. Tapos ilan, sir, yung ano niya dito? Yung laman ng tangke niya? Yun sir, ganun pa rin sir. 25 din. Pares lang din po nung tangke ng isa, 25 liters. Okay, 25 liters Opo. din. Ayun, mga saksi. May gauge din po dito sir. Hmm. Pwede yung gauge. Meron Saka, din po itong ano sir, may gulong din po ito. may Hindi lang gulong natin to. siya nailagay. Yes, mga saksi. Hindi lang nailagay, pero may gulong May to, gulong mga din po saksi. ito sir. Tsaka handle niya dito. May handle. Hindi lang natin na-install. Na-install. Opo. So yun, mga saksi, ito ang KGG 7250E. Mga saksi. Tapos yung oil niya, sir, ilan na yung oil niya? Mga 1 liter 1 liter yung din. oil po niya. 1 liter na pressure. So yun, mga saksi. Pag mga ganito kalalaki. So ito yung pangalawa sa malaki ng Opo. Kiasa, sir, no? Opo sir. So ito KGG naman, mga saksi. 7250E. Ito na yung kung lalo sa may mga office. Ito, mga saksid, ang KGG 8500E naman, mga saksid ng Kiasa. At ito, i-explain sa atin ni sir kung ano naman ang pinagkaibahan nito, no? Ilang kilowatts naman to, sir? Rated power niya sir, bali 6.9 kilowatts na sir. 6.9, mas matindi na, no? Oo. Mas talagang mas malakas na po ito kumpara Mas doon sa malakas. Sa nauna. nauna po sir. Ayan, mga saksid. Ito, ilan naman, sir, ang pwedeng isalpak naman dito na, sir, ng mga machineries o mga gamit nila sa bahay? Gamit sa appliances, bahay, kahit ano po ito sir. Yung aircon natin na 2 horsepower, 1.5, 1.5. kaya po niya ito. Mga ilang ganun, sir, na 1.5? Yung 1.5 na dalawa, Dalawa. Tapos may kasabay na rep na yon. 1.5 na dalawa, rep, jet pump sa TV, bahay, 30 na ilaw o 50, kaya po niya. Kaya. 50 ang ilaw, kaya po nito. Tapos TV pa, sir, ganyan. TV, wifi, Wifi para yan, hindi no? maboring yung mga Para di pag-brownout. maboring, no? Kahit brown out, talagang magagamit nyo to, no? At ito, sir, ilang litro naman yung ano, sir? Parang mas malaki ata yung ano niya, no? Sa engine po, isa lang din po ito. 1 liter pa rin ito, sir. 1 liter Opo. din yung sa oil niya. Halos parehas lang po sila. Okay. 1 liter. Tapos yung capacity ng ano niya, gasolina. Gasolina rin to, mga saksid, ha? Gasolina po. 25 liters. 25 liters. Maximum din. niya. Okay, maximum. So sa tipid naman niya, sir, for example, sa ganung sinabi natin na mga aircon, ilang litro naman ng gasolina ang ano is per hour? Ganyan. Sa per hour ng konsumo per po niya, sir. Pang ano na, 3 port. 3/4. Okay. Wala pang 1 liter. Wala namang 1 liter. Sabihin mo na, Mga 3 port. kung 1 liter sa isang oras, edi kung ilang oras. Matipid pa rin yun, sir. Matipid, Kasi no? sa dami naman ng ilo-load natin ng mga Oo, sa appliances. dami. Opo. Sabay-sabay. Matipid pa rin kung 1 litro. Oo. Kung ano lang naman, gabi lang naman, magsisindi ka lang ng aircon, tapos wala namang ilaw, o kung may ilaw man, pwede. Ano lang, matipid, no? Kaya niya ng ilang Bababa ang oras. andar niya, sir, kapag medyo babawasan mo yung Babawasan load yung mo. load ng ano niya. Bababa naman yung konsumo mo ng gasolina. Ayun, mga Yung saksi. doon nga naglalaro tayo sa depende sa load ng appliances natin. Kaya bakit natin nasasabi na ma-konsumo ang ating generator? Kapag the more na marami po tayong sinasaksak, mas makonsumo naman siya Mas makonsumo naman siya. ng gasolina. Ayun, mga saksi. Pero mas mura pa rin po ngayon ng gasolina kumpara sa diesel. Diesel. Yun, mga saksi, dito yung kaya sa KGG 8500E na siyempre lifetime Lifetime service, service, mga saksi. free labor, wala pa Habang kayong buhay babayaran na pa, labor. ayan, oh. Habang kami nandito, Nandito, mga saksi. At syempre, sa walang kakayanan na i-cash, meron silang installment, na credit card at home credit, Home credit. mga saksi. Kaya ano pang inaantay nyo, syempre, sa mga naghanap ng generator yan, dito lang yan sa AJ Farmtech, Farmtech. dito sa tapat ng SM SM Rosales, mga Rosales. saksi. Ayun, let's go. Okay.